Akin na, nasaan? Ano ka? Pamark na times 8. Pamark na times 8. Oo, gusto ko times 8. Number 3 ako. Gusto ba times 8? Number ano ka ba? Pamark nga, pamark. May times 8 ako.
mga times 8, pare. Bubuga. Ano na yung to? Sa akin na yan. Ganito sa akin na yan. Ay nga ako. Ay. Ayun na. Ayan o, ayan o. Akin na. Akin na yan. Ah, nagilid ba rin? Isa pa? Wala ba yung gusto ka? Mga gusto ka? Sandali, sandali. Pulis. Sabi ng number 1 at 6. Bakit ba nakakawin ng nalilulumaan ka din? May gusto dito ang atensyon, no? Huwag nga kayo balik. Tinabakal ka para ice cream? Okay naman. Tinabakal ka para ice cream? Kay Mark.
Number 1, drop na ikaw. Iman ba dito? Okay ka. Ben, ba't ko nang ilagay sa luwas? Ba't ko nang to? Kulang. Oh. Kulang sa luwas. Pagyaman niya ang talon. Diba sa inyo may balang ng shotgun? Uy, pag pinaka, ano kayo, kunin nyo o mark nyo, shotgun para shotgun. Marami nakikita ka na eh. Doon mo, SNG, bala ng SNG, numero, sige na ako, number ano, number 4.
mo yung isa. Tulog pa yun. Ayun. Wag po, sakay. Ano yun? Yun o. Kasi medyo may ano. Wala ng SMG. Kailangan ko wala ng SMG. Out na sa po. Kailangan ko, pre, wala pre ng SMG. Kailangan ko. Kailangan ko marami. Wala ng SMG, pre. Kailangan. Dali, pre, dali. Tingnan, pre. Ayun ba? Ano? Tama na to, pre, SMG. Wala, pre. Ano? Ano ba rin tayo? Ay, ka na dyan. Ito lang. Ay, dali mo lang. Ano ba yan? Okay, may kalaman dito.
Okay. Sa, ano na tayo? Loob. Oh! Tapos na. Pre, may kalaban dito, pre. Pre, may kalaban dito. Oh! Kaya nagulat ako. Diyan, pre, sa building. Saan ako, pre, napatay?
Ano lawat ko ay? Ready na? Ready na kayo? Kabuhan na ako ha. Buwan-buwan. Ready na kayo? Pakina, saan ba itong map? Map kasi map to ah. Iwan ko. Bakit kilala mo ba yon? Uy, bata, ano ka ba? Ay, bakit nandito ka? Saan ka ba bata? Ha? Diba rin? Layo mo sa akin eh. Taga-side eh. Lucina. Pre, ikaw pre mag-mark ka. 8. 8. Bakit ako? Sige. Sige. Yan. Ano magdala? Ano magdala? Regalo. Ako na mag-ano. Sa puro? Tayo off. Denmark. Ang ina, late dito ang ano. Drop na.
Tagal na ba kayo nito naglalaro? Number 5. Ano ba pala kailangan mo? Pero number 5, dito ka na. Buhay ka muna, oh. Dali. Down. Out! Tangina. Ah! Ano yun? Bakit 1 hit? Sige, sige, sige. Mag-start ka na lang, pre. Mag-iin mo na ako. Kung nakikidokit mo nga. Pre, mag-invite ka pa, pre. Mag-invite ka pa nga.
Dali, mag-invite ako. Sage, may din na naka-ano. So, ano na, Jalen Mail. Invite ko. Ten to one. May ito na, mail. Punta ka. Pre. Dito kayo dito, pre. May... Open the Isasali. one. Ay, mamaya na. Open the one. Open the one. May Valorant mo. Dito tayo, pre. Dito na tayo, oh. Nasa one. Oh. Mel, may din na naka-ano mo. Ito ba? Siguro ba? Dahil may din na. So, ano po ka? Dito ako, bahala. Siguro, ano, so, ano po, bilang mo? Pasok ako. Ha? One. Iba. Ang bad ako. Ano? May two. Di ba mo magaling? Ikanap ka na ano, na iba. Mel. Yun dyan, nakabike sa iba. Ina. Number ko, nagkano ba? Ano nga yung nakawag din? Severan tayo. Oh, Right? type out yan. Pre, pag namatay ka, pre, wag ka muna ready. Invite. Mag-invite ako. Gamitin mo sa anta ka, men. Yung J, ano ito? Par, ba't iba ko po pwede na ito. Pwede na ito dito. Sino po, maybe mo, men. Pre, sa ano mo? Sa likuran mo. Meron pa dyan. Hindi, sa ano, dyan sa ano, kulay brown na ano. Yan o. Wala yan, pre. Send messaging mo kay Stan. Pre, live na tayo dyan, pre. Live na tayo. Paktulugin na, pre. Out ka na.
Data, ano ka? Vaccine. Hindi pala naman. Vaccine. Hindi na. Hindi na yung iba. Yung sa ang may pagka. Lahat alam doon ang Hindi na. Dulas na ito. Yun na. ano ba? Ilang nga?
Pwede na kamay, line kamay. Pero na nga yun. Yung kamay. Ngayon, pwede na sa gilid mo. Wala kang buong VIP. Yan o. Ay, Kaya sa kwenta ni Dio, takulay ano, VIP yan. ako mag-uurap mo. Di ba delete mo na VIP? Kasi may VIP ka na pinili. Mel, get ready Mel. Tanggo. Ma. Ay, putang nagsin. Buko. Sige na. Madyan na lang. At ako, nung palang digdig mo. Ano? Hindi naman, picture mo pa. Nakatawag ako. Wala ka. Wala makita niya ang video sa heart ko. Wala pre, doon na kayo pre. Dito, pre, dito. Ilang mo number 1, layo mo. May snake. Snake. Snipe, kailangan ko, pre. Snipe. Pre, may nasa likod natin pre. Number 3, number 4. Hindi kayo. Ang dami. Kinabalik na kayo sa kondo. May tuloy sila na.
please tulos. Yung nga daw, so, kung may tindahan sana ng plate, so, lola ni Jake, nagtitinda ba ang mga batag? Diyan, no? O, dyan, no? Para matindog. Alam mo, masana dyan sa labas, oh. Round yun, sa to. Motor. Tignan mo, italay. Wala ba? Italay laka. Number 3, tulong din dyan, number 3. Number 3, matulong. Ina, ay mabate. Ang gana gini. Wala ma. Kapabot na ba ang pala ko? Kay buwang. Dapat pwede ka pag-aral na ngayon. Ang walang bala.
ako, ito na siya. Parang, Bagay man ano. may bumalik. Ano oras na? Dali, wala pa ka.
9/11. Puta ka lang, sniper SWAT. Oh, may mga dito. May itong papadana. Ano ba kayo pa? Hindi ka pa eh. Tapos, pagkaw ko duman sa ano. Wala talat. Ano nga, ano? Oh, thank you. Bakala daw gano'n ako kayo today. Una, kung madali ako ito magbakal, alam yung pa ito. Para start na tayo sa buwan. Let's sa namida. Para start na ba dito? Nakabayad ka. Oh, yun lang yung take out. Oh, bulo. Ibalik ko naman natin. Dapat pala
nagsisidikdik ka na nag-spin, no? Eh, hindi ka ulit nag-spin. Ano ka man yan, kamakabakalo din, hindi na bakalo na alpha. Ano? Hindi na bakalat, yan. Mace! Mel! Mel! Ina. Mel, baka nakatala din yun. Kung ano may ginagawa. Aksipan, Mel! Ha? Aksipan mo! Mel, aksip! Ina. Yun na. Ikaw mag-mark Mark, 5. Mark, Mark. San Pedro, Mark, nga, pre. Okay. Aksip daw, Mel, aksip. Alik ka, araw mo, Mel, aksip mo. Mark ka na, pre, Mark. Yun na. Okay na, pre. Wala, pre, okay na, pre. Ako yan, ako din sila, diba? Kaya hindi ko sa Pre, bago nga lang ako dito, pre. Ang dalawa, pre, ni Jay. Makalabas talaga kasi dito sa Tumbara eh. Kami, pre, tatlong araw pa na kami, pre. Sana wala akong ano na yun na anak ko. Wala akong bakit ko eh. Sabi nga. Baril, kailangan ng baril. Ito pa kaya? Diyan ka na. Ano? Tawag ng puta kita. Ang sabi na dalawa. Wala, Jay. Ah! Ina niya. Bakit ang baril mo? Meron ako pa eh. Sakit na ano ko. Bala na kayo, kasi yung anak ko, ang friend request. Aalis na ako.
Wala na akong pa rin, pre. Wala ka din mo. Magaling ka din sila halaman din. Kaya ano na, pre? Bakit ko, pre? Ano na lang ako, pre? Ang galing ko rin. Para maganda pa tayo din, pre. Okay. Aroy! Oh, ito, bahala ko, ala. Ito, pre. Puta. Pre. Ito, pre. Wala na sa pera. Opo. Pre, out na ako. Biglang din ko rin. Pre. Pre, ako, pre. Pre, pre. Ano, pre? Pre, start pa lang. Tanga.
nilot to eh. Mataas ang kalaban. Dito tayo sa akin, pre. Ano mo naman dito ah? Dito tayo, pre ah. Muna ako dyan, pre. Wait ako, pre ah. Ang sila, eh. Okay ka ba? Kung saan nauubos kayo? Tanggap niya, tanggap niya. Napakayin ko ako. Pre, pre, diyan ka pa rin talaga. Dito. May nakasalanan. Ako mo na.
Hindi lang dito. Ay, pwede na erase. Nagawa. Dito. Kaya maligay. Darugal ngayon ini.
Ano ulit, ano dito sa galing, di ko yung pang-pwede. Tapos siya na mag-ito ito. Wala na pa ba? Wala. Babae. Yung may po pa ako. Ha? Hindi po ako. Yung kayo natin? Di ba? Balik na. Pagtik sa mga may magpakal. Magpakal.
Alam mo na nakita natin na pinagandito ka. Okay. Sinabi sa'yo. Iya. Hindi ko lang kayo marunong. Hindi ko magpano. Ano mo, di ba? Bisa ko pala lang.
Palanggana, dalawa naman pinalibig. Wala ka ng kanyelo. Hindi naman ito.
sakit.
sabi ko ng dalawa.
Ano po ang
yung garden cake. Meron yan.
Tapos, office sa break. Oo. Nako. Mag-drinks namin. Andiyan yung tubig. Ay, puro pati kay Mante. Ubo ba? Takman. Yes, ang iba. Ay, Araw tayo pa. nako. Ay, nako po. Ay, nako. Ah, ano pag-gisa dahil mantik, puro na sa mantik.
tawag. Oh, kain kanina. Ano da? Ano niya?
na ako sa lumpia. Napakindot.
Oo, may magmutulong. Ang wala na.
Matigas po. Yes, ito. Good. At sa puso mo. Shoot, bro. Yeah.
Yeah. That's what you are. Let's go. Let's go.
Uy ko! Uy, pares yun! Uy, Kevin Drake! Eh, Wala, longest.
Low, low, low. Low, low, low. Over there, low, like.
Download ko lang. Kasi, nagustuhan siguro siya kung saan tayo nila yung pinakita ko din. Maganda din sa wala na yung ano? Wala, hindi. Di ba po? Dito, makinubo. Kasi, kasi nakasabay niya kanina ako. Thank you. Yan. Lumubog ka. Lumubog, Elaine. Lumubog ka. Ano na ba, Smart?
Oo, pinubol na kasi ito din.
Pero tao dito. Right. Tara, punta tayo doon. Uy, meron dito sa akin. Parang dito. Dito, dito. Number ko kami. Hindi kaya. Ay, parang nasa pwede ka. Parang ganyan, wala na pwede ko. Ayun. Well, hindi ko kaya makuha. Ayun, sabi ano, nasa may sakot pa, sakot pa nga ikon. Ganun sa. Parang may ano, 7.62 mmHg. Kasi central tube lang. Sabi mo dito? Yun lang. Uy, bigat na mga ito. Nagtrabaho ng bago
Hindi ko alam ito. Pulos. Ano yun? Parang, yeah. Ano ano ba ito? Ah, biscuit pala. Ah, zero? Hindi mo. 2-0. Di pa rin mo. 2-0? Hanggang kadang district kadang. Ah! Ito. Naman po. Wala ka bala po. Kasi mga brad, bilang bala. Kasi ako lang pala dito. Ah! Ito na sa kayo ko namin. Ito. Bukas pa rin ako. Ano ito din? Daw na rin. Ubus. Wala ko. Tara, tara. Tara. Galing ko pag ginagawa. Tara, tara tayo. Kaya buo pala ng Bili. Pagkasin ng naman. Andun. Yung kill natin. Iba. Yung natin. Okay. Bus natin ito, sayang. Wala pa rin pa rin. Tawag mo lang kung kailangan mo matulog. Kaya ako dito sa May 56 ano doon. Sniper. nasa bayan. Doon ako bibigay na 55. Sniper. Yung parang tag 98 sa ano, cross. Ah. Patay lang sa ganun. Gusto na ba? Tira. Ganda. Gusto na. Masa ka na? Ilang patay ka na pala. Ikaw pa pala na. Au! Direct ko no? Buat ako sa paano po mukha.
Isa pa nga. Joke lang yun. Ang ilang bungo kasi. Siguro tayo parang ano, hindi rin naka-step frame, huwag ka muna, wait lang. Baba. Naging frame. Nagawa. Tuloy ko na, sigit-sigit. Woo! Dalawa na lang, pre. Dito mo duka-duka ko sa kanya. Pinamahalo mo yun sa tulog. Kaya ako, pinapay na. Pero isang sentiment pa, utang kinapar. Kaya pa umalipar. Ay, puto, paano pa ako? Sa poison pa ako, paano ilo? Ito, pa ako. 1 minute. One,
Bukod sa kamo dun. Isang pin na lang pala yun. Bukod pa ako. No arcade process. Putang ina mo. Wala pa rin. Ano din rin? Butik namin si Kente nila eh. Butik namin si Kente nila. Nagaling ng kalaban. Ang ina. Kada talong ko, nakasapulok-lo kayo ng Kente. Galing na mga. Par, may loba na ako. Tara dito. Ari, ito na ako pare, Ari, oh. Tara dito. No. Let's go. Ay, putang ina, mali. Ito. Ako baba. Bebelo. Ito na ako. Ito na par. Whee! Gago, nakapunta ako kabila. Ang ina, fire team ball tayo. Nasa sila. Thunder. Uy, nagkakajowan kayo ha. Ay, hindi ba? Akala ko nagkakajowan. Saan ba tayo? Ay, san lang pala, wala pa lang tayo. Sorry. San lang pala, san. Wala pa lang tayo. Sorry. Panalo. Tama po na. Basta talaga Rose player, nakakagano maglaro pag ganti. Namimiss kasi yung Rose. Namimiss ko yung Rose. Pero mas miss ko siya. Wala akong namimiss. Wala akong namimiss. Hindi dapat namimiss. Hindi siya. Wala kinaban agad. Ang ina, wala akong... Wala pa din sila. Ako correct, sing kasi. Ang ina, wala akong... Wait lang, tago muna kayo. Wait lang.
Tawid, tawid lang. Down, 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 down. Meron pa, meron pa. Down. Bail yan, bail, bail, bail. Meron pa, wala na? Wala na ba? Nice, nice, nice. Oh, ito, baril, oh. Wala pa kayo. Nice, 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 nice. Ito si Harry, magaling ito eh, di ba Harry? Binuhat ako na ito ni Harry. Eh, binuhat ako na ito ni Harry kanina, par. Oo, magaling yan. Tama! Di ba Harry? Sayang yung inabot ko ng last season. Sayang, sarap. Kakayak yung mga ano ko doon, VIP, putang ito, naiiyak ako pag iniisip ko. Gagi, sobrang dami ko nung ginastos. Kaya ngayon, nagsisisip, hindi na ako ulit, kahit ang laro, hindi na ako magrasa. Tama talaga yung sabi nila, walang permanente. Sheesh! Ay, nasa akin lang talaga kasi yung true love. Saka lang. Wala nag-i-stay eh. Puro daw kasi online game yung isip eh. Ano mo, yan sa kuya? Down, tangki na, galing ng ano ko dun ah. Nasa may malayo meron ah. Down one. Ayun na, nagbinubuhay na ah. Down two. Ha? Papasin ko na. Hindi na marunong. Nasa may puno ah, sa may 195 south. Sa may puno. Nice one. Ayun, nakita mo. Kita mo? Sige ba natin? Down, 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 down. Down na. Merong ano, merong... Saan yan? Yan lang. Ikaw mo. Leave natin tulong dun par. Tara. Bakat mo muna. Tulong dun par. Tara. Bakat mo muna. Tutu, tsaka one, lumaya na loob. Tara, tulungan muna natin to si ano. Si Chris. Tara. Kami dito. Ito muna yung labas. Ito, wait lang. Wait ko kami. Nakaparag dito. One, three, tara. Ay, one, two pala. Nice one. Tara dito. Nagpapaingay ako. Nagpapaingay ako para di ka patayin. Dito sa may gilid. Lang. Nasaan ba? Sa may soccer field ba siya?
Puta ka yun. Hindi ko makita. Ah, puta ako. Nag-iibig. Sabi ko, hindi, sunod na kailangan eh. Hindi ko makita. Ano? Hindi, dito sa akin, nag-iimig ko. Teka, shooting na ata ako. Sinusuntok ako ni Gago. Wala lang, susuntok niya daw ako. Wala, paano lang. Susuntok ako. Wala, ano. Wala, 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 wala. Sige, naglalat. Kaya, tagal niyo kasi. Sige, naglalat yan. Ayun o. Nice one. Ang ina mo yan. Eh, so, hindi ko siya nakita kanina sa biyak ng West eh. Patay na. Wala ako lang. Doon pa ako gago. Sayang ah. Ay, clear. Nadali pa ako. Ali, ano muna ako ah. Muna ako, magkano ako. Mag-isang pa ako. Mag-rush na kayo? Sige, sige, sige. Ayun o, meron isa o. Ayun o, sa gilid nyo. Ayun po, may nakatayo. Malayo yun, tumatakbo. Galing naman na ito. Ayun po, meron po sa taas. Ayun na yun, tumatalon no. Dalawa, dalawa. Nice one. Eh, tulog. Wala na tulog. Ay, nice, nice. Mga bait isa na. Ang bait isa na. Tara, tara, tara. Hindi na maglalaro, Ari. Sige, ikaw bahala.
Tara. Luke. Harry, maglalaro ka pa? Harry. Harry. Ano na ito ni Harry, oh? Wala mo. Wala nga ako niya. Asan yung isa? Hindi ka pa nag-uwag. Wala nga, marami akong pag-get. Sino? Eh, wait. Nagamit na ako siya. Eh, ito yung susunod ko. Wait lang. Hindi ka na maglalaro, Lods. Si Harry, ayaw na daw eh. Duo na lang ba or is good pa natin? Duo na lang para onti na kalaban. Buhatin mo ako ah. Ito ka muna, makalab. Saan tayo, Lods? Okay, sige, sabi mo eh. Jay, gahanap tayo ng mas maganda. Pero, ako. Ako eh. Hindi ko ito alam. Dapat praktisado ka. Di ba, abot? Obi, hindi nga marunong eh. Tumuros to, bakit hindi? Iba kasi ito sa Rus eh. Tumuros lang to. Hindi talaga naging seminar kita kahit sa araw pa. Oh, galing na. Parkour. Ha? Awit, di nga marunong. Mas hirap ka nga sa akin eh. Ito naman eh, mas hirap ka sa akin. Na mas magaling ka lang talaga, kaya mas pakita ang gusto mo ay. Kahit marunong ka naman, di yan. Kita mo, silver pa lang ako. O, Bati na lang natin yung sarili natin.
Kahit pa paano kung nabaliwan. Talaga, bago lang talaga ako dito. Hapon lang talaga ako nilaro nito. Nakita ko kasi, kala ko kasi Ross, kako sabi ko, puta na yan, bagong update na. Wala ibang laro. Masawid lang na yun. Yes lang. Same. Ross lang po talaga. Tayo, sabay tayo. Dito, wala kang kaya dalawa yung mag-iito. Ano, masarapan ba? Malapit sa may ano. Ikaw, nakatago sa may ano. Down. Meron tong kampi ah. Honor. Down. Hindi nga. Hindi ako marunong eh. Hindi ako marunong eh. Hindi ako marunong eh. Ginagamay ko nga yung mga paril dito eh. Tsaka dalawang uri kasi yung rifle nila dito. Yung isa, ano ba ba? Yung isa, rifle. Bili ka sa bili. Pareho tayo eh. Yung parang kawig lang talaga ng Ross, kaya medyo na control ko yung aim system. Oo nga. Kahit makikita mo naman sa rank ko eh. Ano naman ako eh. Makikita mo naman sa rank ko. Ano mo ako eh. Look, punlo ako sa mga mo ah. Di ba? Hindi talaga marunong promise. Mamatay man ako ngayon. Hindi ako marunong. Hindi ako marunong dito. Ayun o. Sa taas o. Bawas. Down. Ayun pa sa gilid ha. Nasa gilid ayun o. Pinabalit ka. Ayun o. Down o. Wala. Ang duga mo naman. Bakit? Bakit ako na naman nagahaya? Kasalanan ko ba nagpakita yung halapan? Inapas lang ko na nga para sa iyo. Para sa nagagawin niya. Madaya pa kasi yung mundo kasi wala pa ako sa'yo. Joke lang. Joke lang. Baka totohanin mo eh, pero pwede naman. Pero kung siseryosohin mo yung mga sinasabi ko, pwede rin naman. Eh, di ba? Sige.
Bakit papakin ka ba? Papakin. Parang galit lagi. Oo. Hindi naman nakata. Hindi naman lahat ng tao pa. Wala namang pinanganak na parang. Ilololo ko bigat, buro. Gusto mo nang i-text? Good night, putang ina mo ka. So, pwede ko ba? Ito, wait. Bro, Ito. Meron ako. Ito. Meron ako. Ito, nakakabit. Ito, nakakabit sa ano ko. Car lighting. Wallet pa ulo dito. Ba nag-try? Ang ina, ulo ka na ako. Baba. Kaya, anan mo na ako? Liliban mo na ako? Ayaw mo na ako kalaro? Ayaw mo na ako kalaro? Wala, hindi naman mahihiya. Ano? Hindi naman ang magaling. Kumachamba lang. Hello? Kalte! Kalte! Tabang! Utak ng hype daw, tabangan. Mukha mag-agaw ko, look ka! Uy! Dapat na hype ka kasi ka. Uy, pwede pala dito mag-pass-click. Bro, Pwede nga. Mahagip ko, bubo mo. Ako paswat ko po. Sige. Magmamaneo kita. Papunta heaven. Ay, wala. Wala yung tulog. Ay, hindi. Wala naman akong skin. Yun, basta go gamit lang. Kayo ata ate. Ay, tama ko. Sorry na. Sabi. Baka refresh ko maganda. Sorry na mga ganda na ito. Ito naman ah. Sa pakagad, di ba muna pwedeng kiss muna bago sa pakagad? So, player, no? Wow, samahan mo ako. Samahan mo ako. Ito, ito.
Down, isa. Sige, tatay mo. Nice one, panis. Galing naman. Di ka nga nakapatay eh. Galing ah. Oo, ikaw. Hindi ako tangik, ikaw. Galing naman. Ikaw na yung nakapatay eh. Oo, ikaw ang nakapatay. Ikaw, dito ba gusto mo? Dito na lang. Wala. Sige, sabi mo. Hello? Bugo mo. Dito na lang. Nakakatulog ba dito? Ano ba ito? Baka pwede mo. Pwede mo. Kailangan. Walred na yung isang dito. Tsaka pula din back pa. Hindi, meron pa pala yung space. Hmm? Ano ka, pre? Kaya na kami. Doon, mabubo kayo. Kung pagkain niya, Uy, gawa ko. Yung nga. grabe. Nandito na taas. Nandito na taas. Nandito sa akin. Meron pang kapit ah. Meron doon eh. Sige, ilot mo na. Sige, ilot mo. Pabaran yan. Bisa tubig oh. Saan ka rin? Down. Sa kabila, meron no. Oo, down. Meron sa tubig. Pre. Yan ako pa, wait up ha. Pre. Nabawa ko yung tubig. Pre. Mm. Bak na nga yun. Tara, antay dito. Antay dito. Sakay na po. Sige, dito na. Ito pa rin, lumilipat na laro. Ito. Washing ganin mo sila ah. Meron dito kalaban sa kabila. Ayun o, tatabi mo. Ayun o. Ayun o. Atras. Cornering natin, corner. Grabe.
Ah! Alam mo ah. Gagala. Tago ka agad, dapat tignan dali. Dito maraming drinks sa loob yan. Dito ka din drinks dali. Marami ka ng drinks. Kaya 10. Magkikita na tayo, 4 na lang kalaban ha. Sige na. Tiwak-wak na. Ano ba tayo? Ayun. Ayun, layo po ba? Wala lang. Wala na, patay na. Pinatay ka na. Pinatay ka na. Tara. Wala na lang ha. Langoy. Ay, putang ina. Ito lang. Yun lang. Putang ina, ito pa, inabangan pa ako, tang ina. Inabangan na ako, gago. Isa na lang yung kalaban natin din eh. Hindi ka na. Ayaw mo na? Bitin ako eh. Sayang, sige sana. Ay, hindi ka maglaro? Sige, okay lang. Goodbye. Oo, okay lang naman. Ano? Wait lang. Wait lang. I-bake kita. Wait lang. Guys,
knowledge. Next, mag-pray ka ba ngayon? Mag-pray ka ba ngayon? Lang ah. Invite lang ako. Ayan. Ha? Hindi ka maglalaro? Hindi ko ba ano? Sabi ko. Tampuin ng putik. Tampururot. Panis. Tampururot. Tampururot. Tara, G. Tara, G. Hindi, maglaro ka muna. Maglalaro na tayo. Squad, oh. Ayun, oh. Fire team. Ano, diyan ni Greg. Muntikan nga tayo mag-chicken kanina eh. Ayaw mo na, ayaw mo, katulad yung chicken dinner. Sir, dali mo yan, mali. Ayan na. Excited na yun yung quick ko. Ayan na. Wala akong bala. Pasalamat ka. Wala akong bala. Kita mo yun. Ano yung pangalan mo? Ito. Nakita mo to? Ano yung pangalan mo? Oo. Oh. Ito, wala akong utang, pre. Challenge yun nandito ito. Sabi ko, pre. Challenge yun, nakatayin mo ako sa agim, ah. Ayan. Let's go. Two hours na lang ako. Wala, nag-lift yung ano, number 3. Abot naman. Wag! Sige, mag-lift ka. I-unfriend talaga kita. I-unfriend talaga kita pag nag-lift ka. Kaya tayo, water ako. Ano sa ano, may mga apoy-apoy yung ano. Putin ba yun? Wala mo ka sa Umaya ka na kasi mag-out. Lalaro pa ako. May robot ako. Ayoko dito. Ayoko. Ayoko yung Franco. Ano ng bata ako nagmumura? Nagmumura.
Down to, down to, down to. Magalaw ba? Down to. Look, sige, sige talaga, sis, sige. Sige talaga, sis. Sige, udit ka. Sige talaga. Utang mo na talaga, nag-udit talaga. Sino? Utang, dami kalaban dito ah. Nakashot ka na. Hindi kalaban dyan. Sige, mamamatay na. May lot yan. Yung may lot yan. Ayan, nawalot mo na. Auto to po. Open niyo. Okay, kaya ako, thanks. Sabi mo tawa. Open yung sawa. Ano ba sa po? Wait lang. Open yung sawa. Open yung sawa po. Mga gamot yun na. Kasi din. Pero basta din. Sa bala niya ito, paro. Ito, bala. Hindi pa nabilang ko pero mo. Ito, bala. Tayo. Ano ka dyan na nagawa? Iilos na kayo. Kahit saan. Gusto ko kakilala yung mga sa akin. Para makapunta ako ng pagkakita. Gogo, gulat ako sa'yo. Ay, joke ba yan? Tayo. Ano pa dyan siya? Down. Ano ba nandyan siya? Ano yan? Piano nandyan siya. Down.
daw. Daw isa. Daw dalawa. Daw tatlo. Pakailan ko, subos. Ano, mamatay na doon. Daming bahala tumama. Nakakais na eh. Wala ko po sa pagkain. Wait lang. Di ba mga idol? Di ba mga idol? Nice dad, nice. Wait lang bata, wait lang. Sorry, wait lang. Wait lang, huwag ka gagalaw bata. Wait lang. Nice. Ano daw? Ano daw? Sabi mo? Ha? Hindi ko lang po yan, idol. Look, hindi ko lang pwede na ako tayo. Sayang, ayos pa naman sana kita, tapos pa naman ako. Pa naman ako. Ay, putang ina. Tayo mo pala. Tayo mo. Ipatay mo, pare. Putang ina. Hindi ko napansin. Ang ina, nagulat ka sa eke. Nagulat ka sa eke, gago. Hindi ko napansin. Nice. Tayo mo pala. Ano daw?
Kaya ko yun, sa baba ko. Puta ko na. Tuna sa akin na. Ito na, okay no. Sabi ba? Ito, okay, okay. Para makita. Hello. May sa akin. Ito. Ito na, dalawa pala ito. Nakaong. Nakaong ha. Dalawa ulit sila. Ito ko yun, dinuwi ko lang agad. May tip na nga lang ako. Meron isa. Yung isa nasa baba mo lang. Something lang. Hindi ba tayo? Pero, confidential siya. Dito may box. Dito ka na. Dito ka na. For me, okay na yun. Pwede mo nga.
Allen Calvo. Allen Calvo. Hindi ako makanta. Allen ka man. Ay, ikaw ba yun? Ano singit? Ano? Ano bang bumalik ito? Pag siya ko nung kukunin ko yung ano, parang si Audi ka lang. Pero yung ito, mabalay sa'yo ngayon. Ano ba ito? Nagpunta ko. Diba? Diba? Ano bang buhay? Ano bang buhay? Ang buhay ko yung mag-buhay. Hindi ko lang mag-buhay ko. Ano pa yung buhay?
Hindi na po. Hindi, gusto ko mag-out. Hindi ginamit ako. Tayo Jenny. Erika, alam niyo, nandito tayo. Pakalabi. Dahil sa ano kanina, pakalabi tayo. Hindi, kung ito ako. Dungo. Kaya ng dalawa. Ang nakapagdami. Oo, babae.
Hindi naman. Basta lahi lang. Basta lahi lang talaga. Nakapayag din tayo. Pinutin mo yung ano nila, bakit po. Pero daw, pero pero
Sa 155, papuntang south. Ganyan yan, ah. Hindi ba? Down. Yun yung may nakikita dito nila. Hindi ko pa alam kung bakit yung mga dito. Balik sa kabila. Nakita ko sa malalim yun. Yung ano, out. Hindi ko marami na nakita ko. Wala.
Ano ba? Pangkalan? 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 Ay, huwag ka tataog. Ano ba kayo ba? Kayo. Kayo. Sige. Sige, drive by. Sige, drive. Drive by. Sige. Kayo. Sige, kayo. Yung ganun. Yung may sniper pa. Hindi ko ng 8x. Meron ng 8x dito. Hindi ko na nagamit yan. Hindi yung isa. Hindi yung isa. Hindi yung ito. Dito may helmet pa dito.
Ha? Bo. Ano? Pangmayaman. Ano? Hindi ko na ba?
Hindi yan, nag-ati mag-ina. Yes, ito si 34 rin. Correct. 29. Hindi ang kulang. Yan, 25. At nasa pre-open man. Balik ako. Pero nagturo sa kasi yung may get tape. Okay. Iya ang clear.
Isa po. Isa po.
Wow.
Ayaw ko ulit kursi mo. Ay, gamit ko ito. Sabag, sumunod na ba ba? Hindi ka makaulit ito.
Pero yan nga mas Pilipino, ang buwan mo, ano po ano, iPhone 8, anak ko niya, dua, iPhone XS. Ito,
Punta nila kasi. Kaya nang sa likod. Pero pa ngayon yun. Yun na gana. Ano daw sa mga titingin mo na lang? Pilipino ito. Wala pa. Pizza. Ang ito medyo kaya mo yan ah. Yan mo kang manay yung ang tulo. Bunga. Simula ko naman. Iyo.
You ano, pero po na siya. Respect sa'yo. Wala. Marawat ka ba saan sa court?
Nasa ko eh. Netflix. Oh. Yeah. Apa tadi? Dulu kan. Oh, mana? Nakaplong ko ta ni Rich yun, boy. Sabi sa kanya, Rich. Ay, nang maganda si Rich ng Gears. Sinilunod mo. Boy, yung para ko. Gosh. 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 Pati yun sa pinaka-working ni Peter. Pinaka-work na busy. Kasi nakaraw. Indo. Ano na, tibilin mo? Ha? Oo, nabagayin ko. Ah! Hindi ko na kung anong muna part. Anong pinakal mo nandyan mo yan? Like, Ang pinakal mo, mahal mo, so dati mag-alalay. Kuya. Hindi ka kabahal sa kuya, alam mo. ayaw ko sa plano ko. Ano? Mangura mo. Sigma day. Ay, 35 pa lang. Sa kuya, so roller coaster, so in. Mangura na ito. So in, na roller. 6. Ay, ito pa lang sa Burubanga na dito. Mangura na ito. Ano eh? Sa Burubanga, bako ko na ano? Bako mo ano? Sa in. Then, then, Ano yan? kuya mo din sa kanya. Pero bakit man? Mangura mo, ito ko dito. So, magkamakal. Kaya ko na niya mapagkabot. Budak pa naman, di ko man akong dark eye. Ay, gumagay dito sa intense. Ay, huli ako sa ano. O, sa tingin kalimutan eh. Ano ba? Pag nakadungan ako, Ayun. ikaw ko niya. Nagkaroon ng pag-big figo eh. Ay, Ah, baka yan. Pagbili ka ng pwede yung na pinakagusto mong cup. Ay, makip cup. Ano ba yun? Dati ba, nag-bili yung tapan kita. Siguro yung pinakabang sa people. Then, wala ko. Mamaya.
ano, ikaw kuya, supa tayo. Wala ako niya. So, Uni ako. Ibababakan ko film. ay, hala. Bagi po kung kapag kutangan i-like ko ini. Pag naka-like ka kung saro, ako ako na yung halat. O niyo. Kung ni sa intel, makuha ko na ini. Halat sa na back to this. Agi po. Lahat ay sa password. Lahat of the money. Ako sorong lumabas. Oo. Ano? Um, Hindi ay ko mag-give ako. Day ko man dito kagagal sa password. Ako na kasi alam ko na na. Oo. Pag-oras pa mag-stop mo niya. Mata may pwede mo tayo. Otek man sila. Pangit na sa video ko. Pangit. Pangit. Sick. Six. Ito daw nasa taon ang six. Six, ano yun? Eleven, 12. ABC. 1, 2. Hindi na ako Julio, type mo doon sa email. Type mo type mo na sa Sino na yan? Otek man. Arnab! Ay ko man yung gusto ito. Ay baka? Ay ko man yung gusto mo na ba? Kaduwa na kami. Sige na ngayon. Find the comment. Mahirap ang kanin. Kami, sa kanto, ano eh. Si kami, gula, XW. Sa kami nakakawa. Alam sa friend. Ano mo, ibang buwa ko, ang hawak. Iba ko kung ano nito. Dahil mo man yan makuha, wala ka Ayaw mo din alay, di ko alam. Wala ako dito. Kaso difícil. May nag-answer ko. Kaya, ano, Oh. yan. O, hanggang sumako ah. Nagayon ako sa isip. Dahil, babae pa. Pag dito, nagayon ako. Ang pangit.
Consult lang ko daw, hindi lang kung makigan sa layan. Okay. Ulit. Oh! Ito ang mag-date yun. Natagaro to. Ano nga ni password kayo ko? Type mo muna sa email. Kaya niya yung password. Wait muna sa nainig. Siyempre, ngayon ako niya. Nag-left out ko. Gawin ko. Pero ang lights na pag hindi pa Ano na, 10 na. Right way. Nagkakaroon. Hindi ko please. Oh, nakaganda tayo. Yan, pwede ko din. Paano talaga? Based on true word. Ano word ito o slogan? Okay. Pangit. 0516. Pangit. 0516. Type muna sa baby. Hindi ko na ko gawa. Iyo. Ano ba yun? Ay, iyo palang time ko pala. Ay, di ba ano mo parang kaya siya iyan ako? Taka nila, on time man siya. Kahit wala ba, no? Kulang yun. Hindi ko hindi katao. Sige pa, sige pa. Hindi ko hindi katao. Yan, basta mo. Natakita. Napao. Sabi mo, Ano pa man mo ako na? Ano ba yan? Baka nakaga. yung mga iba daw, mga maartiro, dahil nag-rawala ko dito. Pero sa kulay lapag na ako dun sa nabi. Then, magawa ko lang. Sige, nakasanggo dyan sa dali. Yan ko. Ay, ako. Ano ka ba? Dami ng mga. Nagko-control ba daw pa? Dahil maparublock. Hindi po ba ano na ano account, rinasyon ko sa diri ko. Pangako na yun. Dahil mag-hit ka na yung producer. Sabahin mo ko yung pangit 0.16. Sige. Balik ako. Ano yung malaiyak? Mga salamat.
Malagkit pa ako. Ano nga nakikita pa first time ko na sana ini? May ini na. Pero, hello, Day mo lang pakawat. Day mo na lang. Nag-open man sana. Siguro Joseph pa nung may tigpag-ibo. Ano, may kapulog talaga sa Joseph. Nakaasin ka ba? Yung sisig ka. Iyan, ano tang kita? Ayun, nasaya akong dyan, no? Pwede na ba yun? Hindi mo pag-ikison. Ako na. Ano di ba? Ay, sige, galing. Oo, nasaya akong dyan. Ikaw, hindi ba diba? Ayun wala. Ay, Eric. Paborito ko dyan. Boxing league. Oo. Pinalight mo ba siya? No? Pinalight mo siya. Sino? Pinalight. Huwag na naagin. Ikaw na ko i-drop ako. Sabi pa. Ano? Nakita ko ikaw papuntang Mindoro. Walang madaan ang pumunta sa Mindoro. Magaling ako. Hindi nga hindi kaya. Ano yun yung parang Nadagit na talaga ako dyan eh. para Oh! Wala daw kami. Ayan, naman. ayaw. Anong babakalon mo? Regnata, ako nag-ano, ulat. Ano bakalon mo? Ay, mga pag... Ano ka? Ikaw ka. Maghilig ka. Maghilig. Ay, hindi. Maghilig ka din sa PC3. Alat. Ikaw ka doon, di ba Joseph yan? Oh, ito, maghilig ka rin. Hindi,
Ano ba yan? Mayroon dyan. O mayroon dito sa one. Alam mo, Araw na rin, nahihilig ka sa TV. Wala akong pake. Nasa YouTube pa. sige, dyan ka. Oh, yan ka. Sige na. Yan ka. I'm Jared, the explorer. Jared Explorer. Jared Explorer. Ano Nasarap ka ano sa akin? I don't care kung ano yung dancer. Nakita ko sa bar nakadaya pero Tayo magkaya. ano ba yun? Tama na po. Nata. Hindi, mapa. Ikaw? Aba, sa kapitap? Ikaw mo ba ito na ba? Yan, ito saan? Di ba, nihito? Pero, malaki. Dari. Kalau sambil ini bulat. Oh, yan na si Spider-Man, nagkamang. Supply. Ayo, lanjain. Coba satu. Tidak alam ni. Ano yan, dictionary? Luka! Yana! Adi! Hoy! Ano ba? Hindi ako tigniwa. Hindi ako joke lang. Garay ba din? Ano ba? Ako, bata ako dito. Bata ko agad yan. Abot ko, madagalinas pa ako. Ano? Split pa. Siyempre, ano ba? Pakihanap mo dito, maghanap ka sa ng wording na may pustahan. Madali ang pati ako magbasa. Pustahan, makipagbrasa. Madali ang pati ako magbasa, sabi ko. No? Madali ang pati ako magbasa. Wala ko. Wala man sa TikTok na.
Wala man di ko YouTube, wala man star. Ako may reward. Happy sa what? Yes, ma'am. Nakabili sa rin. May kambal, gusto ko yung pera, pero hinilas na pambakal. Nahiligan mo ba doon? Kaya kayo, tingnan mo, mukha mo pang kabayo. Mariboro. Mariboro. Maribora. Oo. Mga siga-siga nila yung ano gano'n. They were tama din. Siga sa nakalilay. Siga pag nakalilay. Na-invento sa abortion ng kalahating tao. Eh, di baluya ako. MR abortion. Bakit? So, pitos mo sa ginadana, ito abortion ito. Kamukha ni Pote, na gaya-gaya, sigurado, na mawala, manalo. Nang tabo, Ako ang dalik tanggolis. Araw wala kang. dahil ka sa ano, magpahili ka diramay, kung paano itong gilibo mo. Bagyo cinta. Darong kalabo warang pambakal. Igwa pang isa. Pilingon mo man. Oreo ice candy man. 7 pesos lang iyan. Ayun. Ibrahim, Amer, kasi, Diyan yung may exclamation. matakagit ka, abo ko man, cancel, para karte credit. Ganyan. Diba? Sige. Kailan ko sa live, ha? Kabarya! Okay, tapos na. Yung channel. Paano ito pa. So, watching the doon na sila nag-giling. Doon nag-like. Labot ako. Kung may nagbang, ba? Doon nag-like. Labot ako. Kung may nagbang, ba sa kuya? Wala ako pake sa inyo talaga. Madam dito ako dahil nani. Tanga ni Madam dito. Ang banat ko ini. Mga banat nindo. Tako po na nindo. Gustahan no. Subok pa ka mo. May ibang wala kang ibang narito ang labang nila. Ano ang sa inyo na? Ako lang na. So, Nagulak ko siya. Ay, hindi ko gusto ka. how can you substitute? Kumain ako ito. Eh, kung
nailing ko, pero nailing ko, pipi pa man na daw ko. Yun, hani. Ulang balat kay Jare Dulce. Ayun yun. Sa pula, sa puti, hula ako, hindi ka patuloy. Nakilang yung message. Parang construction worker, pero ang ano ito? Naruto man ini. Ano? Ay, ganyan naruto man. Ay, iyo, ano ito? Ganyan naruto man ini. Ano ako sinabi? Hindi pa lang ako sinabi ko sa gandeng ano, ay, hindi ko aram. Ay, iyo, so ano yan sa gaming? O niyo, Pagkatapos ka, ano ito ako? o niyo, sisay. Si Alvin Richard. Yan, Grabe, mana, kulyo, unang balat ni Jared. ito po tayo lagi po. Uy, boy, mag-ano ka? Rainbow Friends dali. Tabangan ka. Ano ka? Okay lang. Hindi. Ano din siya meaning kang Ano Jedi yan? mo? Ate siya, Ano? anong meaning kang Jedi mo? So, ano, nagpupulot ka. Ano yan? Pati sa mga nag-ano. So, cringe. Yan, Jedi. Si siya, wala kang katawan. Tingnan mo tatay mo, Jedi mo ang katawan. Mando. Ano yan? Never ko matatako. Tawa man ang sa order. Iya, sige. Basta pag yaon na itong ine, Wala na ako man sana yan Wala ako, hindi ka matuloy. Papo ka sa ano, Parang hanggang ako. magtulad ka, maghalay. Isa pa. Ay, na si Dark Brown. Naghali sa Hindi ka isa niya ito. aabot Balik ka sa Africa. Simulan mo ng Wala na, Roblox, ang skin na bago black. ang katawan mo Wala. ay makati. Bago ka magsabi sa Ano yung isa na lang kita? siguraduhin mo sa tabla. Mochi. Di siya nagkailan sa mga Koreano na nag-suicide. May nag-suicide na ng Suicide! Suicide! Ano yung spelling kang Anong spelling kang Very suicide? sweet. Ha? S-U-I, S-U-I? S-U-I. UI? Ah, UI? ah, So, kami mana sila tutututay sa mukha. agad. Bakit naman ako Messi fan? Alam mo? Ang tama si Madonna. Ah, tagada na. Tari sa danya. Ay, makay. Crush ko ng pito. Asin mina na. Arat ang alis ka na. Asin hintay ka na. Kulit ka ano yan, ang mga black. Ang akalaga sa mga. No, thank you. So, sa langit kay bato, sa lupa may damo. Sabi ko tayo, ang pangit mo. Sa langit may bato, sa lupa may shell. Nakita ko, tatay mo, kaluko nag-shell. Nasa ilaw, no? Kasi, ano mo sabihin? Uy, bakit ba? Yung question na. Kay David. O yan sa makatakot na bando. Para kayo ito. Yan, or iyan na, yan na. Gusto mo- Yan pa, oh. Ayun na, may kinana na ito. Nakagmondig di, oh. Yan. Gusto ko video mag-target. Ang ano ito? Gusto ko video Hindi, Akin yan. Gusto ko. Debo yung aagihan mo ang parang. Gusto mo. Hindi ko mag-vlog dyan. Pag nag-vlog ka naman ako. Gusto mo mag-target ko ito, men? Ha? Gusto mo mag-target. Target. Tamayin pa kasi kamakayo. Antay. Paano ito?
Gamers only ang nakakaalam. Uli mo natin talong ng ding-dong-dong ng ding-dong-dong. Yan kami sana. Guess the language. Oh, guess the language. Ding-nang-ning-nang chung-nang-ning. Ding-nang-nang-nang-ning-nang. Oh my goodness. Naliligaw ka. Doon ka na sa kabila ang lagi. Yan o. Doon sa'yo. Nakakaano? Nakakaligaw. Dahil Kuya naman, baba ka dito eh. Lagi ka sana mag-isa. Oh my God. Kuya Joseph. Kuya Joseph. Ay baka di ang dumugtuglo. Kahit na dalang lang. Hindi. Asyari siya. Ano siya? Guess the language. Ting-tang-tong-tang, ting-tang-tong, ting-tang-ting-tang, ting-tang-tong. Ting-tang-ting-tang, Sigiling niya lang. Ay, Tinitiman. Look first, Brenda. Six is a blue. Yan o, ini. Kisa ito, kisa ito. Kisa, ano? Yan, nadakot siya. Anong language ito din siya? Ito. O yan o, Dari 13 over 24, kulang pa ko yung lima. Ding dong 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 ding dong dong ding dong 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 ding dong dong dong. Oh my God. Ring nang ring nang ring nang ring nang nang. Uy, Jared, ano ba dyan? Ano ka? Ano na tarawan? Big deal. Alam mo pa man ano. Okay. Bawal, bawal. Ano na? Bayan, singko. Singko now. Open the account. Talaga. Yarak ma-open pa na yun. Yan, sabi. Ulit to, pagyan na yun. Ano mo nasabi? Then, nakakaano. O, may lagi na doon sa pinag. One. One pa. Ano ka tao? Ayaw pa kasuwang. Ayaw pa kasuwang. May Buta ka. Buta ka. Buta ka. Eh, matay. Oh, may second round pa. May maabot yung rin. Isa'y MVP ako. Yeah. Pag naiiwan sana. Ini, bulag ini. Dapat sa laday ko sa iya makatuo. Day ka man niya na. Dan, Ayaw mo lang bulagan. puto kayang bulo. Pag nailan ka na, puto mo. Dapat bulag. Kunin pala nung may skill ko. Ano ba? Natay Ay! mo nasa. Boy ka pa. Sinadala na. Kaya man sana ka lima na sana. Say ka. Uli lang. Nakompleto sa blocks bago ka kabulot. Nag-ano sila. Nasa nakompleto sa mga black. Ano, nagkulit Because ang dulo kang ikos ay Dahil ka mo dyan sim. Ako pasubag na nakolect sana. Dahil ka mo. 21 mo sana. Kasi pala ka lang dukot kang papunta. Ay. Buka ka. Ganda pala ng mata mo. Sino mo pa? Ay, ganda. Teka na magbalik. Teka na magbalik. Yo! O yung red. Kabagoy doon lang. Wow, yan na. Oh, nairing na hotel. Yan. Doon ka. Makuda. Pag second round, ano mo yan? Oo, mata ka mabang. Oo, sa'yo gating ko sa kanila. India. Hindi nga yan, tigturo sa muya. Yan. Ngayon, wala din. Doon man yan sa theater. Gusto ko. Oh my God. Nagsunod natin siya. Oh. Ba,
Eh, hindi ka nabisa kami. Sa Jingle. Bon. So, Paulo ka na naman. Ay, sa pinto. Pinto. Hinihingi ka sa Oh, dyan. Ano yun? Kaliwa, kanan, kaliwa. Kaliwa. Hindi ba? Lalo sa ano ni Turn. Jesus Christ mo lang. Diretso. Tigilin ko man sana kung ikaw ang pang-araw ka rin. Sus, pakit niya. Diretso. Yala. Boy pa si Coleglo. Diretso basta. Ay, talaga ito. Nagdadagdag ng Dyan. Sige. Dali ka matutod kita. Iutos yan. Uy, hani pa sana siya dyan. Sabi din. Yaw si Bro. Ako dyan. Dyan. O, diretso. Yaw na gaya si Bro. Uy, daw. Ano sa theater? Diyan na yung dali na atin ng baga. Sige. Go. O, dali na. Sige na. Dali na. Nasa ito. Nagalat sa dunga niya. Ang paano nila? Dali Dali na. na. Iyo. Ikaw, Parang ano, luwag ka. Hindi ako duwan. Tao ako. Ako yun, tayo may maano din. Ako ko ah. Tayo may mapabalik naman. Eh, yung malibot mo sa lay, tuturo ng tao. Kinabalik na naman nila. Baka marami. O, let's go. Diretso. Ano ba, diretso? Then pagkaon ko yun, pagkaon nila itong ano, ni ano. Pagkaon din natin ni ano. Ate. Yung kituman. Dumog ka na lang ka. Mama, sinati. Dumog na. Pagkaon bali ni ano. Ba't dahil mapupunaw sin dati. Mapupunaw sin dati. Mapupunaw sin dati. Pagkaon ni Maria. Yan, dara-dara mo. Patungan. Thank you sa ano. Ako duman na. Sinati. Diyan. Diyan ka dyan. Bakong nata itatao ko itong pagkaon. Oh Oh my goodness! Nataaro ka ng kando. Mari ko ako kung ginantong lang ito. Oh. Pwede yan. Balik Para ka ba na nga? kiraray boy. Ang gawat at tarabangan. Nakakalog siya dyan. Iyo sa pinto. Tapos nakakaturod siya dito pa. Iyo, nakakasalat ka. Oh my God! Galit na yan! Oh my Yung God. mga lagi ako doon! Ito mo na lang. Doon ka na ba yung sa ano kami ng pinto? 11 na ako naka-admit. Ikaw lang nasa nakiapat. Ikaw ay Josie Pag-asa. Sa baba rin. Kay! Parang sabay ba? Pero nasa nakamu. Ano nga ni ang nilo kay Ate Alicia? Ano? Galang-galang. Kagalang-galang ang kataas-taasang katipunan, mga anak ng bayan. Kataas-taasang. Kataas-taasang kagalang-galang Katipunan ng mga anak ng bayan. ng mga anak ng bayan. Ay, kapapwede na ka. Baka na lang ang ako. Paagi ba na dyan? Yuriana ko. Tutulong yan. Oh my goodness, man. Kuya. Tutulong yan. Open the app. Nasa nagpaparatabi. Pwede ako magkakabigay. Ay din. Ay, nga, yay! Ano ba open? Ako daw ma-open. Teka naman. Leo. Huwag na ako kadigdig. Gadan ka na. Hindi ka nanahanap. Kuya, Open na siya. Ay, nagpapailin din ako ng time Okay siya. daw sana, Jay. Sunod ako sa ngayon, kuya.
Dali, uwi na. Uwi na. Nandoon na sa road na lang. Yan, dali. My goodness. Kinos. Kinos. Sub-level dyan. Dali lang. Pag nakita naman sana, madulog kita. Dahil Pag na tapos mag-open ka na. Kasi ka man anong pa nakabaksa. Arkene. oo. Yun na. Pwede, open. Hindi siya pwede man pag mas kinabihiro. Pati sa'yo. Dali ka. Makawat. Dito ako. Waro, black moon ako. Dali ka. Ay, sige, balik ka duman. Balik ka. Magbili na lang ako na ko ito. Hindi ma-open sa naman po. Oh my goodness. Oo. Oh my goodness. Ma-open kita. Nasa ito, nakuha na nila. Nakuha na Oo, nila. nakuha na. Free pa Pagkakaroon talaga. ka na kompleto na. O yan o, may baklo na naman. May lungga siya duman. Pwede mo makaon. Hindi na sa naiya na araw. Ako, nakapot na. Hindi ka na. Hindi ka. Mag-iwati ako ano, dapat parang Grabe man. Ako mga magayan. Nagpapakasila dito. iba yung gawin. Ikaw dyan ma-MVP. Sana ko yan sa inyo. Oo. Ito ka ito. Uwi. Nakaiba ko sa Final Four ate. Ibig sabihin Ang na pinakamatay. gagana ang Hindi liit. na na. Ay, di ko mapanino dun sa ano. Sige sa puro na lugod sa trial yan. Ate na. Raot na. Sabi na sa akin. Uy, Elena. Hindi ka dyan mag-agi o. May nang kukuha dyan. Mag-agi ako dito. Dyan ako nag-agi. Tataw ka na ba? Pwede. R.O. Sundan ko. R.O. RB lang. RB sana. RB. Pwede. Click one. Click mo. Click. Hindi ka mag-agi din ha. Hindi ka mag-agi sa paarot-aan. Kasi tukulit lang nito. Ilang mo dyan kung usapan niyo sa loob. Ayun. Ito, ikaw po. Click RB RB. na nga hanapan. Basta, magtuloy ka RB. Ilang niya ka. Uy, di ka mag-agi dyan. Dali. Dahil, Lalo yan ba? Kasi may araw ka. Mag-agi ka sa akin sa may may nandun ako sa yan sa kanan. Dahil na sa'yo, pabalik na. Magtuloy ka ginakay. Clear. Umawa ka theater. R.O.B. Dali na. O.B. Oh my God. Ano ka lang yan? nasa garo maramasan siya. Yan. Ay, ito mo. Box na. Dapat may kanya nang hiling na Tapos, nagbabak. cancel. Kapag 18. tayo hiling na AK. alam niya mag-gilalay na ikaw. Wow. Paano niya naaraman? Rublaw. R.O. R.O.B. Oh, ito na yun mo ito. Zero. Ano ito? Nandun ako ito. Kaya di ka mag-ano dyan. Scroll. Lagi yun. Ay, Roblox. Yan sabi na ako. Oh! Oh. This one. Roblox. Kuya na Roblox. Bako. Oh my God! Yan. Dali, yung Dali. Buka siya pero nakakamatik siya. Sinasabak ka. Natakot siya. Okay. Dali na ako. Masira mo yan. Na. Gulat. May Ako tawag. lang, Para man. Nagulat. Sign up. Dapat lang. Sign up yan. Ay man, maulit pa. Okay, yun na rin. Usaman. Sorry kayo natin. Okay, para kawat ko lang. Nakaabot ako hanggang sa next round kayo. So ano, sunod na round gun boy, wala nang wala nang ilaw, naka-strike kami. Tulong ka sa nga, hindi kami gano'n pa ito. Nandiyan. Dahil na, reconnecting ako sa Kuya, no? Man. Yan.
Saka doon mo punta dito. Eh, tangkas mo tapos ibalik mo kaya. Ari ko no ine. Oo. Order ka? O, 2904. Ibalik mo Tapos kaya. anong letter? Anong pangalan mo? Hindi ko ine. Hindi ka na ba umakawin ka? Hindi ko malakas mo. Hindi ko. Oo. Layman, maski ano na tayo, magkakasinin mo pangalan. Hindi na magkaroon ko gusto. Papakama ko ang buwan. Maski ano, password. Dali ka. Pero by Bonsai, retake naman ang matandaan sa pag-ibig. Dali, maski ano. At least 8 characters up to 8. Yan, up to 8. 8. Diba? Yan na, pangalan niya. Female, yan, yan. Ho, baba. Dahil clip mo ito, tapos mag-discroll ka. Baba ba? Yan. No, ba? Start passing. Start passing. Ugulo ba? Start passing. Lagi! Start passing. Balik na. Ate! Ako. Pangalan ko din. No, ba't nani yan? Babae ako, babae. Antik tawad mo. Hindi ka naman nakamaselfon ka? Yan. Yun. Ba't ako kasanalaka ko, ate? Ang asang mainin. Karen! Hoy, mamalian akong kayo. Karen, di ka yun sa tigawat ko na? Bako. Si Blue. Bako ba? Bako ba? Wow. Bako ba? Pulis na ikon aan. Pulis mo, friends, ito. Pulis na ikon. Say no. Ano yung ako sa pula? Down there. Down there. Roblox mo ka. Ano pa day man nga ako pagtanong ng download? Hindi ka ba? Adik nagpaturo ko nga yun. Mali. Ano na blue dyan? Kuya lang. Steven Steve! Ah, nakap sa hindi. Ano na yung frosty? Pwede ka mo dyan magpapit. Akala ni Kuya Red. Ano ko tayo ko din. Bye na ako. Okay. Ano na kung yan nung hindi ka naturo? Pag nagpaulo ka din yan. Nakin. Pagsulis. Ayo. Yung
konti. Kung kasi kayo makapitik mula hulog na na. Ikaw mo na yun. Nag-loading pa. Na ano na pangaral. Wala ko na din siguro. Ganun ka naman. Habang dyan mo. Nag-uploading ka na. Abang wala ka. Yun eh, parang madali. Uy. Diba? Mali niya. Sa mga iba daw, ang game nagtulog. Sa mga iba man nababae pa, ano pa, dali. Wala ni. O, tunay, ini malamit. Bakit wala ni? Ang dahon ng lalaga. Tayo ba? Oo. Ayun daw, flip flop. Isip ko po. Gamit yan. Oh, akawat ang ulam. Alam mo, kung may bago na naman akong flip flop. Jowa? Damit nyo, green. Short nyo, green. O yung green. Tingnan nyo mukha nyo. Kamukhang Mr. Bean. Kasi ito, Jowa mo pala. Nag-aaral. veteran mo yun, veteran. Veteran ako dyan. Veteran ako dyan. Kung gano'n naman ako. Adik ako dyan. Kaya pala, gagawin mo ko na naka-online. Pero nga ako dyan nagkakawat sa Roblox. Roblox yun. Akala ko yun yung totoo ka ba? Hindi pwede yung totoo. Yun talaga, Anjara. Talagang talaga. Mauna sa natin ang Roblox ang kawaton mo. Ano yung bala ko? So, Roblox. May malalang ako. Tapos payat ka. Natawa ko ba natin kayo itong paratilan? Parang hindi natin sa Roblox. Ano mo siya parang hindi natin sa Roblox? Wag malo yung internet. Ano bala ka? Ang ganda na mag-ulit ako. Meron pa makawat. Bakit ano ni Eric? Iba na lang. Malang ganyan ni Maria. Baga dito ang galit. Dominic Nestor. Gumang kita wala din. Nasa ako rin nagkakadara ko. Ginabi na din ko.
Pinili sana din. Natagano sa kulong. Ikay po rin sa birthday ka na na. Anong tawag? Nag-pindot ka naman nga eh. Oo, dyan sa veteran. Come on, veteran. Kaya mo yan. Asa na ko lang. Yung sarap yan, sabi yan. Ano, hindi makipaglaban sa kuya. Wait a second, hindi makipaglaban. Wala, tulog-tulogin. Bakit na inabot ko? Mapili. Hindi. Bako, aray ko. Oo. Maski nga eh. Oh my goodness, nasa may araw ka. Ano class mo? Hindi makipaglaban sa kuya. Sumbara din na dito. Ang ganun yun sa tao. Ang ganun yung tao. Siya makipaglaban sa kuya. Ang ganun ko na natin ang tao. Oo. Oh my goodness, veteran natin. Veteran, veteran. Dali na. Makahulog. Ano sa yung veteran na nandun, Mayabang na siya siguro. Nagyaya ng Mas day nga yan ang presidente ng siguro, nagtatabang man sa lang na yan. Okay, bantin ka. Dahil nga, hindi ang ganun din. Diyan ba nakita? Oo, sunod. Yung pa lang. Kaya pa. Ako sa lasunod. Okay. Parang nag-aaral din ako kami. Maaari na ako hindi kasunod. Grabe. Oh, biyaya ng Diyos talaga. Ha? The end? Dede. Nakukulugan ka pang advan. Iyaw. Kasi tayo. Wala ba? Dito ba? Ang nagturo. Ha? Ano ko? Kaiban niya. Eh, paano pa? Nagyan pang paano siya nang nangyay yung pride natin.
Doon na yung fried chicken niya. Ako, nasa na pala natin. Umay, ikaw na lang ang pag-asa ng bayan. Ikaw sa pag-asa. Bahala na si Batman. Bahala na si Batman. Aray. Ay, ko ang Puput abol ka. Ako, nasa na pala ko. proud to be his cousin. Uy! Pagkahuya mo! Madali na po na kuya yun! Ipitirado ka na muna! Return. Ako, nasa na. Pagkahuya mo naman! Paano matapos ako ito kahapon na din? Dahil magsaro-saro, inasana pa ko na siya, nasana talaga si Gabon. Para sa Sunday, kung tradition, ay nasa Gilmon Day. Ay, tama. Day. Ako, yung sa Kakawat mo. ano na, titira kayo sa Sorry. Sorry. I-open mo daw muna. I-pindutan mo daw. Tao. May nakapindot na ako. Hindi mo ako naging ano sa computer. Hindi ko na yan. Kaya dapat nakaano ang CCTV. Para alam mo kung pinuro. Parang yung nakadal. Panindog mo. Mbappe. Oy. Mbappe 7. Kilala yung Mbappe. Asa sa mo sa masa yung ano? Kilala yung... Pareho ba mo? Pero pareho ba mo? Ano yun ang magandang? Okay. Si Kevin F. Gabelo. Si Kevin Gates, si Alintana, Si Seth Graham. si Brown, 81. 90. Ako man daw ay si Bibi, si Garuda. Garuda, Ay, sige na ikaw. si Bibi Ayun, Garuda, pagkabutan. Klase ko, ah. Nagbilag. si kaklase ko yan, si Ken. Sige na pa. Dito nga naman kami okay. Lumang karatun ka kay Jan, kay Bibi. May info ka pag-computer. My goodness. Sir. Ako yan. Yan. Ayun, Sige na, madapog ka na. Sumaya pumadapog ka na. Ako yan. Ako Mbappe po. Kilala yung Mbappe. Ganyan. mga props, Garuda, From mga lang. si yan. Teka, tapos na yun. Meron ba gusto ko ba? Pagkatapos mo ka, hindi ka magpapabot, nakakatanda na ako tumatak. Ako nga, nagtanda ko na. Ano kaya ako yan? Oh my goodness. Ah! May tuluyan ng gantay. Ano? Ano? Taga. Uy! Bigyan ko ba? Iyo, yun.
Aldi Davis ka. Ano, may kibong dapat na lang. Sige. Kailangan mo na mo sa likod. Eh, Dahil maganda ang retigilin. Basta lang po nga nila. Ginawa mo sa nakapi ko din. So iba dahil man nga nakapasa. Pero ito ko na. Makunado ka na ko ta. Kunin to. Tapos, Wala sa ano. original. Eh, man niya. Ito ano. Kapi lang niya. May Xerox ka pa rin. Ano yung mga kwalta kita? Daw, picture. Ang phone. Daw, picture ko ta. May isa ganito. Nakulit na sa dapat sa picture. Wala kang ano, hindi parang ang number sa ano niya. Kapag-station ka rin. Ano naman? Sumuga o pwede. Ay sumuga. Ano kita yun? Ano pa rin? Depends on. Yan. Masulat ko na ang pangalan ko dito. Tapos sa deal ng bed, may itutano ko na. Tapos ang niligigal, nakapil, sumatalas ko ka. Parang siya. Sino? ha? Ako na nga. Ma, may As no paper. may ano ka dun, ma? Mari ka, Brian. Ano ang kalungan na ano? Pulder. Magkaka pulder na white. Pulder na white. Ang pulder pa.
Okay na. One. Oo. Hindi pa mag-control. Yan. So, hindi pa rin daw. Oo, pwede ito. Kaya pag isa di ka palawag na lang ano. Ano sumat na sa rin? Modern na pala. Yan eh. Ano ticket ng brand? Oo. Ay, request mo. Bawas sa tapa. So, ano ba ano kayo? Ang size. Hindi ka mo sa ano kapatid. Bida, sarong bigo din. Leo. Iya. Iya. Ayos na daw ba? Kulay. Makang kulay blue.
Hindi na, hindi ko na upload. Hindi, ma. Ano ba mga ano may yung toxin mo rin? Sa yung dulo? Ano Okay. ba? Ini, sa ko ini ra. Bumak yung pinin. Yan, sa first dose sa Windows. Wala, Brad. Dahil yung sakto. Sakto na. Tama na. Mata, simbol. Ano, kailangan ako lang sa video ko. Ano, Ano yun, dun mo. rentan mo, lagod na sa dit, Brad. Pagkat ko man sa din. Kaso, pakumbak to ba? Ang magaling. Bakit sendo? Ma. Ano ba sendo? Ay, di ko ba yung vaccination? Sige na. Art na yun, ganda ko na. Oo, yun ang gan. Ay, hindi ko sendo. Baka sa diyo itong Brad. Mababalik. Pero, Yan, Brad. Anong nilagay sa first dose? kung athlete siya, sige mo ng pick siya. Yan, sa kapatid. Ano? Miss mo na ako. Ay, Aurora? Nakikinig ka ba? Bagay doon. Ano po na siya? Ano man ginawa mo dyan? Dako, dyan marakot ano. Pasaway. O, alagay ka na mahali. Kuya, pakarya daw yun eh. Ano kunain eh? Meron.
Oo. Paano man? Dahil may maano. Open the trade. Yung Kano tara? Sige kaya. oh, bibi, ano na dyan, bibi? May matawad na. May bigyan namin yung maros ako. Bueno, Kung may maros na aling ka. bueno, kung baluran. Kung ano na ang maros na ako, pagdalo. Ano yun yung pag-ulit? Yan ako. Kaya sa mga pinig. Oh. Wow. Valorant. Ano? Oh, Valorant. Gian. Mula na Valorant. Uy! Sabi ko, Lord na. Yun ang Lapit ba? sa balito. Well, daw na mabalo. Hindi ko magkakaw. Kasi kurang maura. Mahal mo sa talit sa ano ko. So, papauni mo, Wala papauni. namin. Malaki. Mukbang. Then, may samusubang. Muk. Thank you. Mukbang. Ngayon. Mukbang. Mukbang. Spicy food. Oh, ang sarap. Ako po si Ato. Ready? Ang buton. Asa? Eh, Valorant. Orang yung kasi kung magawa. Wala na sa kaya mail. Hindi siya magana. Email ako, magkakawa ko bigla ka na yun. Wala ma-install pa. Hindi pa nga. Ayun, anak ko nila. Baka mahulog din eh. Pati kita! Mailog kita na ano? Ano? Mahulog ka din niyo. Wednesday. Wednesday, gusto mo? Wednesday. Ano, ikada. Ikito. Mga pinag-ibig sila. Nagkuha sila dito. Saan nagkuha ka na dito? Na, sarap. Yeah. Ini. Oo. Sabi, bebe, napagdang. Ang bigay ko naman. Ano yan? Wala ko na lang ulit. Ako ba kumakakanta? Kaya Wednesday.
Yan, pre. Sisi ang Cristina Martinez. I-release na na sumado. Yung kaya mo rin sa sino. Ha? Lumigay ka nga ni Penny ka kaya niya ang dyan. Yo, ako ang nag-view kaan. Sige na, bibigay na. Ano yan, ang mga shirt mo? Don't sing love. May money na. Kain. Kain. Ano na? Ay. Kain na ba tayo? Ano na? Magal. Hindi. Maganda. Hindi. Ate! Kapag mo na ha, kung yung wala sa sibo, kapag ka na Uy! Sarap!
Ano da? Yun ba na? Ako ay bukan sa Israel. Sabi. Hindi ka na po ito. Ay, kaya naman sa iyo. Ako nagbilang ko ba? Wala. Ako wala mo ng baga. Kailangan na si... Nanapan ko mo na. Kailangan na si... Ano? Parang oh, makabida. Wala rin, hindi. Wala pa rin. Hi, hello. May multo yun ba? Mag-spin ka mo yun. Awan, nakabuha. Malamai, hindi nakakompress. Pwede na yun, natanagulong ka. Okay, Sabi Yuna.
Hi, si Lulu. Palak naman. Tango pre, tango. Tango pre. Accept pre, accept. Accept. Putang ina mo. Sabi accept eh. Putang ina number ko yan eh. Ay, kung sa asan ba pre? Tango mo pre, tango. Sup, par? Par. Sheesh. Hindi sa akin na pagkakita tayo. Sige pre. Ay, si Janine, yay! Pilipisa. Pre! Wait lang, sasali ako nila Janine ata. Yung tigil naman ako ni Janine. Ni Janine sa ano? Invite kita. Pag in-invite ay pag ano na ako na itong Janine. Kung ina, ayaw mo lang pansin ng puta. Saan kayo pre? In-invite lang nga. Punta ka na, pre. Sorry. Ha? Putsit dito. Dito ka, dito ka. Dito lang ako doon. Wala kasi akong bala. May kalaban mo pre? Tama na. Bigyan na eh. Kung yan may kakalo. Ito da. Ay, ay. Tama na eh. Pre, tulog pre! Pre! Ayaw mo yung ni Janine. Gago pre, chicks to. Ano na? Tagal. Bobo niyo pre, bobo niyo. Oo, na-invite. Lang. Ano na, nasa ano kasi. Wala ba ang uwi niya? Ha? Ikaw hindi? PNQ rin ako. Yan yun. Ayaw accept. Invite ka, chicks. Bilig.
lang ha. Alis mo lang saglit pa. Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang. Ito na, ito na. Ito na. Pre. Pre, pre. Pre. Go, go. Ayaw i-accept. Ha? Sila, pre. Ah, Tangin na ko pa you. wait lang, wait lang. Baka nyo. Tangin na. Ano yan, pre? Sino? Sino ba? Sino ba kinakamusta mo? Ako ba? Masishibal. Ha? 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 Ah, yung gago. Napakabubo kasi ng minuto eh. Tara? Tara, let's go. Putang ina! Ano ba? Papayapin mo tayo? Fire. Ano ba? Fire team ba? Ang ina mo, ang tagal. Ano nila? Putang ina. Ano kasi nila? Ate mo yun? Ang ina mo, huwag mo kasi ko bisayahin. Tagalog ka kasi ang ina mo, di kita maintindihan. Ayun, hindi nga alam. Pinipilig ang puta. Prince yun, tangi. Tangi, ano nga yun? Yung prince niya kasi yun, di yung princess, tangi. Prince gaming yun, tangi. Tatabi mong princess. Walang princess eh. Hanap ka ng babae. Hanap ka. Ay, tara. Start mo na. Hari. Hello. Start mo na, Hari. Ay, wait lang, may name-plate pa ata si ano. Wait lang, may name-plate pa ata eh. Wait lang, baka may name-plate kasi. Para apat. Wala kasi yung mga ano, 20. Busy ata.
Sige, Ray. Mabagala ka mo. Ito na. Jake, pasabi mo daw. Hindi mo na ako makakatingalat kasi yung jersey kay Inad. Kaya ko na. Maligyan daw kay si Inad. Ano yan? Diyos ko. Pwede yan. Wala itong diyos eh. Pre, out muna ako tapos balik ako mamaya. Pre, mamamalengke lang kami nila mama. Balik ako mamaya, laro tayo. Promise, promises. Ayun mo na ah. Balik ako later. Yan, Kaya na sa... okay ko to for. Ano ba? Yun sa ano? Dahil ba ako? Yun siya rose, pero mas nagusto kong gano'n yung rosa. Daulo na ano, sa badil, may duwang klaseng rifle baga pa na dyan. Alam ka kung pang mapakayo. Incheck ng mapa. Sa mga badilik wararap, hindi nga ni kahit dumating. Alim mo nga. Pangit ang pangit ng pagkarayo. Ang Ross Rodrigo ang bala, marakas kaso, dyan, delay mga pagkarayo na. F1 mas ha? Topic pa lang.
Ito. Open ya. Lapit mo. Limang page. Sobat. Sobat. Malayo. May 26, may 25. Lagyan ako. First aid. Okay.
Tayo ko dito. Stapler. Sino yung stapler? Bobo yung stapler. Oh shit, what the fuck, paano? Baka manimik ang tawag mo. Bala ba ito? Gusto ko ng bala. Ano? Ito mo sana. Ako ang ito. Kaya kang bala ito. Taas mo pa. Taas mo marami. Siguro mo kinuha mo. Kaya tayo ito. Ano ba nangyayari sa mundo? Electrolyte. Yeah, first aid. Body postmark yun sa ano, copy. Nagkaroon ng similar na. Ayan, ayan. Ano, nurse? Ito kami gabos na ano, sa criminology, sa nursing. Laro ka daw man lang yan. Apat na oras. Duwag yung hindi mo nagpapayaro. Ano, nagpunyas sa doon na nasisendo? Mga professional ka. Saka ano, yung mga nurse talaga. Kung sa copy, ko president ng kasi yan. So, ano yan? Kaya yun.
Puno na yan ano po. Sikap. Walang gana ko, no? Dapat magalaman. Ito kaya nga yung... Black kayo. Hindi, ayos yan. At nasa Open na sa'yo. patre. Open na sa'yo. Apa yun, Mar? Mar, ano? Ito lang.
Provinciano, Tato, Nakakamit. Bakit na to? Ganyan yung dalawa. There. Tibong, may gagawin. Walang ano? Sige na. Paano mo yan ka? Si Papa niya. Natapos paano mo siya naraman ni Papa niya? Ngayon man, papa niya. Pinag si Jay. Yan si Jesse. Ako din sige. Durog mo tanga sa ito. Pagkabot, hindi ka magmudulog. Pakuha daw. Durog ka bumbay. Gawa. May yung kay CJ, baga nakajak ko, ay naano ko na Spain. Wala yan, nakapo. Burok man sana. Nakulag ka po kung ano ba, joke na ano. Go mo ka CJ na to. Wala mo ako dyan sa ano. Ano ba rin? Platinum na ako dyan sa Facebook. Google. Ano ka? Makas kami kay ni CJ. Kaya sa iyo, CJ. Magpagay mo ka sa Facebook mo. Nasaan na? Di mo yan yung Facebook. Hindi ko na ilo ako sa Facebook ko. Magkakata ka piso na eh. Surang bear? Hindi ko lang ito. Yan ka. Hindi. Ano pa na Jake? Parang flavor na lang ako. Aurora, wow! Sige, ayaw. Uy. Wala mo ako nakatapos maganda ng sila. Kasi nagpapapasa sa inyo. May makagraduate sa ibang ano. Ano, estudyante man. May strama ko man. Doon papapasa sa Principal. principal. Nakapabasa ka. Sunday ka. Sa aga. Isa ng reader nga. Ikaw, ano? Ang mga pagpapabasa, mga non-reader. Pag dahil ka nakabasa, babalik ka sa gilid. Naiman! Pag maluyaw, bagang basa mo. Nakakabasa kung nakabasa. Bilat-bilat ka pa, baga. Iway, Babalik ka sa grade 6. ano ba, sanay ako kaya, dahil may nagtuturo sa kuya magbasa ng nababasa ko. Pag may nabibilot-bilot ako sa signatura, baga. Mura ko siya Ivan man yan eh. Ano, sabi ko. Di ba man siya Ivan? Sa aga kami, Mababalik lang mo na sa ano, medyo kasi Rosalie, babalik ka. Then, na-start my eskwela. Then, na-dad na mga eskwela. Ano ka rin? uy, si Rita nakakabasa. Ikaw, kaklase ni mo ba dito? May kami. Ano yung klase? Pinakasama ka sa
Ba? Ay, wala mo na ba? Oo nga, chocolate. Salit ka kasi. Wow. Yun, small. Small. Nako. Kilo. Bo! Patay. Hey. Ito na kaya. Ito ko yan. Ito nga po. Ito po. Wala ka din.
wala to nila. At wala ka sila. Ano? Ikaw, Tony. Open na sa war. Okay sa war. Isang bobo. Andre, Ako,
Layo ng batuan. Wala. Pwede din. Bakit naman Ano nga? Kasi mo. Maya mo? Yan. Ano ba mo? Makasabi lang dito. Ang mati ko. Bakit malito mo? Hindi yung sabi niya siya. Ako na. Kung ikaw, ako tanda kung niya mo habot mo. Baka lang sila, saka pangalan. Hindi. Baka nagsarap ka na. Sarap ito. Sila baga kita dyan.
Sabi, mga kabig-gamitan sa pagsuot. Mga kabig-gamitan sa pagsuot. Kalamitan sa pag Susukat. sukat. Magulo. Sarap bukol ba? Sabi. Adi, Galingan mo, tol. Isang chicken wings na dalawa. Ah, yun lang eh. Yun na. Taro lang. Yun na. walang chicken wings. Saan? Saan? Okay yan. Malayo. Ay, patay. Wala. Kasi kita, ah, wait lang. Sa 150, 165. Putang ina mo. Dalawa. Sabi, sabi ko sa'yo, add mo ko at sabay. Ready?
walang car. Ha? Ito kayo ba? Diba, nakating? Ay. Diba, nakating? Yung bobo. Sige, sige, sige na to. Patayin mo na. All check yan, doon. Isa ang bobo. Isa. Wala. Ay. Yeah. Luya ka sa loob. Doon. Luya kasi.
Wala. Dito. Wala akong balang dito. Patay mo na. Wala. Ate, nakagawas ka. Pansit dito. Ayun. Diyan sana. Pansit. Bago muna tayo. Left. Left. San. Malapit yan, huwag na muna. Dalawa. Ayun. Siya na to. Matay tayo sa patient pa. Sige. Taba. Sabi ko sa'yo. Wala na.
Kita kang sumagot sa wala. Nakakao sa day. Day. Patay na to. Ay, patay. Okay, abay mo. Kaya abay mo. Ocho. Patay. Ingat lang, ingat. Yan, ingat. Bungkol. Saan? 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 Lama. Lama saan? Oh, bakal. Ang kaki. Dito naman na tayo. Saan? Saan? Ay, puta, yaw na. Yan na. Sige. Patay, ang isa.
lang, sige, sige, sige. Wala nang buha kayo ng mga sasakyan doon. Oh, nalog muna tayo. Pasok. Batang wala na akong bala. Ay, Koshi. Pinay-tay. Thank you. Sige, sige, sige. Wait lang, wait lang. Oh, sana, yun na, yan dyan. Dami pang kalaban. O, sa tayo, talo. May tawat sa atin. Doon na lang. Chicken Daisy. Saan ka? Patay ka? Asa na?
Chicken din yan. Chicken din. Kaya, pa, isa pa. Chicken din. Sira. Wait lang tol, wait lang. Ari, Dave, nanonood ako, Dave. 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 Ready na. Yes, ako. Ay. Ano? Balo? Balo? Silong? Silong dyan? Nakalagay lang ito tao so maano ka pumakli? Pero,
Sige, ano sa kasama mo ngayon? Sana? Hanggang ka na. Okay na na. Reset sa one. But, Cellphone mo ko. ako lang, kailangan ka dito. Ito ako, tapos yung Ayun na. Then, unya pa niya pandre pa na kwa.
Pero pinipili. Babae niya tao. Mga day. Nakasabi ko na sa bado niyo na pwede. Ano ka, ano? Light, ano? Date. Lang. Malat lang. Yung mini ko yan ang pixel eh.
Wala. Basta, walang point lang. Ako na, ako yun sa plato ko.
Pre, wala rin. Busan! Muna ka to. Ha? Sumunod na ka. Bistro, yes. Sa all? Ito. Paborito.
yan ka ka. Kaya mo.
Magkano sa Barcelona? Ano yung down? Yun ang bali nindo, ano? Yun ang bali nindo. Yun daw. In Vegas. Ako nga. 750 ang Okay, hindi ka. Ano na ako? Tagal mo sila, Rose. Hoy. Ikaw. Ano sila mag-resalit? Yate. Yan, Rose. Ay, di ba? Bakit naman kasi bago ulit? Na-confirmate mo rin. Ha? Na-confirmate mo? Bago na biga ba? Uy, yun na. Bakit man? Ganyan na rin. Sobrang ginagawa ba? Pwede naman din na Rose. May nakaroon ka niya. Hanggang pala ka mo. Tangal, nagaling mo sila may ni Rose. Nakabok mo na. Nagaling mo sila may. Ha? Hindi mo na ko i-check. First time sa wat. Ha? Paano na lang? Start. Ah. Sabi ka nga, kasi bago na ano, sabi sabi ka nga, kapos ako, yan, ay school, di ba? Sabi ko, yan, may dinabis nila, kaya nga, sayang, dapat pala nandyan, di ba, ako na talaga. So, ano, Ano ito? So, ano pag dito? tapos, Itong nilok ng kulay? bukod na, Nakulong man tada? Paso ko na. sayang, direct, yung magpapalala yung class ko, nagasin ko, buset class do? Nagasin ko da, kaya sinda, jay, sa namin sa niya, so ano ba? Sa ano, nagbakal dahil sa ano, nagbakal dahil siya kung ano, pang fitness mo nila, sa fitness, tabak ang galit kasi fitness niya, galit mo, sorry. Sabi, jay, nga rin, kung ano, kung sinda, ano, ako lang, jay, kung nakabakal din sa kanila. Sabi ko, hindi mo nilipin mo yan, mag-publish siya. Kung pinisin na baga ko sa siguro. Ay ko, gano'n lagi ito balik siya. Ano pa yung kasi na digdi? Ano? Kung sabi niya kung mag-iisipig pa rin doon naman siya. Yan, naano sa tapa ka niya mga oto. Ha? Kaya nasa pumunta sa mga. Galing na din, galing na naman galing na. Kagalang sabi ang wait, Nakabak pa kami. wait. Umiyan mo kabak pa kami. Set mo siya ng ito mo, okay. Ay, pinagsabi baka mga. Umiyan niya nga ni. Gabot ko, sigabot pa nga sa tanga, sigabot ko, dahil ko kung ano, alas, kagka, Umiyan mo. hindi na ka tanga. Wala din ang magkawat. Kung ano, alam mo, hindi mo digdi. So, may nandang pa ako nga ito. Pati makapapay niya. Dapat pala hindi digdi. Kaya lang ay pamilya mo sa ano mo. Iya, iya. Anda. Ayun.
Ano sabi nga na? Masa ala, mawan-wan, dyan ako matubot lang mag-tusin ako. Sige, ka. Ay, mga binura ko yun na duty. Ha? Ngayon mo na yung duty. Baga, Pero ba baga, mo ginamit ko. Pero ba mo na ka? Or pwede. Or Or wala ko ba yun? Ba ko mo na ka Pali dito, sa video. Takabo mo na ka na gabus. Tapos mura mo na ano mura mo. Hindi, nasuwar ko ka. Ang iyo, nasuwar kayo, nasuwar na tingala. Dito talaga, dito talaga. Dito sa doon sila argue kaya rin doon. Doon sa pero wala mo na. Kari ba nini? Sino mo na dito? Buko mahal ko pa. Dua mo siya video. Kari nga niya, ikaapat. Hindi ba naman mag-arugan yung mag-profile na arugan? Ay, mga symptoms. Yan, nagkaroon sa ano, quick day. Mura mo sa mga yan. Huwag na mar. Para kaya mga bubo, ang alam din niyo. May pusin nun dyan. Wala mo na Borboy. Ano dito sa Borboy? Hindi ka mamag dito. Nanganak tayo na chicks. Hindi rin tao sa mga ayaw ata. Ilan? Yo, tingnan mo. Ano? Tara. Let's go back. Tawatin mo ako ah. Sana. Yun, nubuhatin ako. Gusto ako binubuhat ako. Same lang pala rock natin dalawa eh. Okay, doon na. Yan. Pag naman yun ah. Ay, gamit ko na saan? Boy, ano na? Tangina mo yan na. Tamba lang, nasa lahi. Takina mo! Basketball, ba rin? Hindi kita papatalo. Nice one. Napatalo ba kita? Nice. Moses mo. Ito, TLQ Ray, yung number 4. Oo. Eh, bahala pa kung saan nyo gusto. Pero mas gusto ko siya. Joke lang. Joke lang. Inaantok nga ako eh. Sana, pasandal nga ako. At saan? Dito? Dito, Shana, at kita? Tangay, spread na kita, kaya nga kita in-invite eh. Kita mo yan? Ganyan talaga pag tumatanda na, nagiging ulyanin minsan. Joke lang. Joke lang ha. Masagusohin eh. Hindi, love ko yan.
na ako. Ingat ka ha. Wala pang baril ha. Same as you. Utangin na pistol pa. Awit naman. Pistol? Anong gagawa na ito? Uy, itong ina mo. Ito na oh. Ito siya. Yun, snipe. May bats man dyan, eh. Saan. Bumaba ka? Nandito sa pila. Mga pistol. Ikaw ka mo yung mag-ingat. Kung gago dun. Uy, aray, puta, dito pala sa kabila. Tama ko, tumulong. Tarong ba din na? Ay, ito na, yari ako. Andun pala siya. Sa kabila. Hindi mo na nakita. Kung saan ka galing, nandun isa. Ano, dami. Yari. Ala. Bagsak lahat eh, ubus. Ubus tayo dun ah. Ako mo. Paano ko ba naman? Ay, tapos ito. Yo, ito. Yan, yan. Ready ko na. Na ano? Na ano? Na ano siya na? Look, babay agad. Takin na magkano ba yan? Sabihin mo yung pangalan ko. Uutang daw muna si Ray. Awit naman, babay agad. Bukas, di ko pa naman sure kung maglalaro ako. Mamaya ka na mag-out. Gusto mo ba magsabi pa ako ng, please, Shana, please. Please. Please, load ako. Para sa'yo. Please. Oh, ano? Hindi mo na ito. Oh, wait mo. Wala, ito pa, nang iwan. Hindi ko pa naman sure kung ano, maglalaro ako. Bukas, mamaya daw, one. Hindi na, bakit? Hindi ako maglalaro naman, may laro pa kami bukas sa liga. Nag-i-AP na siya par. Wala na siyang panghulog. Nagkisa sa hulog. Wala ka saan gusto? Wala na yun. Pautahin ko nga sana ng ano eh. 5 pesos eh. Joke lang, malayo yun. Hindi ko nga kilala yun eh. Friend ko lang dito. Hindi. Kaibigan, magkakaibigan pa lang. Joke lang. Magkakaibigan pa lang. Tagal ba yun? May gusto ba? Footstep. Baba. Hindi dito. 2,
Ayun. Pag Hindi, inagod player. May mga player ah. Hindi kaya. Pero dito sa may malapit pa sa akin isa. pag inagod ka na, yun, napao. Ano kaya? Parang na kaya ako. Ay, something na. Uy, bago. Two. Down. Iniluwa ko na. Ay, meron pa. Meron pa sa gilid. Nice one. Ano na, dito. Normal ko na. Ano mo? Yan mo, ito. Tangal, kaya kasi hindi ka na yung isang mga... Ha? Ano naman? Balik ka pang singin ka. Yung nakanuan, next na pala mo. Mor. Parang ko. Merong coming, Craig. Craig, coming. Dito ata sa akin. Kumat na ka, yung naman na. Gusto ko nga. Yun o. Hello. Ay, Down. tama ka, no? Nice one. Walang kasama? Sana, bumaray. Good ba tayo? 5.
Tangina. Sige, magana ako. Sige, kunin mo naman sa'yo. Magmumotor ako. Hindi tayo mag-iingat, boy. Ito, ulit muna kayo dito. Ayun, ito. Dito tayo. Diba pa rin? Coming na ako. Sige. Patango. Naka-ano ko. Naka-snipe ako eh. Hanap ako magandang pwesto. Pang ina na, wala pa ako ng gas. Pang ina yan. Wow. Yan, Justin. Ha? Yan, Justin. Patay. Wow, mabog yung Alteo. Wow. Kaya gusto ko mag-all night para marinig yung boss ng mga napapatay kong chicks eh. Inis na mabusa ng ng gasolina ng motor, ayos na yan. Sorry. Nagkata. Yun na yung airdrop. Ako bahala. Sige, look yun na yung airdrop. Support ako. Bakit ko kayo. Sige. Naka-ano ko na kasi. Ilang papulit. Sige, nag-rock slave. Naka-rock slave kasi. Ano ba maganda mo? May Gatling gun, oh. Maganda ba yung Gatling gun? Bakit yan? Ano? Eh, try natin. Lagyan natin sa trunk yung Gatling gun. Tapos pag may